Manood kami ng homecoming ng Vietnam, Miss Vietnam 2018. Naka-record na? Oo. Makita mo, Day? Yun nga eh. Walang sound? Ay, sabi mo eh, wala. Hello? Siya yan? Siya yan, Day. This is taco. Tako, bulad mo na sa mua. Hala, bulag. Bulad mo na sa mua. Ila, tako. Hala, yan ang bahay niya? Day. Sure ka? Yun Baka nga, ano? Yun nga talaga yung nanay niya, Ata nga, mamaligya siya, Day. Ganyan din talaga yung bahay namin sa probinsya. Tingnan mo. Ay, naku, ang hirap. Uy, ay. Pero baka yung life niya yan before siya Oo, life niya yan before siya naging nag-join. Ay, yung parang, Oo, parang na lang ba yung kanyang... Yun talaga yung provincial life nila. Pero, pinalikan niya nga. Sabi mo, mga lola, tulungan din yung mga lola. Yung na yan daw, yung $10,000 daw na niya, donate daw niya sa school. Mamimigay siya ng sa mga silingan ko, no? Pero, ano pa din siya? Blessed pa din siya kasi matangkad siya. Very humble, no? Ganda ng katawan. Namimigay siya ng gift. Oy. Parang sa atin. Oo. Mayabas pa siya. May ano man kasi ang Vietnam at saka Philippines. Pareho lang. Ang bait niya, no? Kung makita yan sana ng USA, ng Miss USA. Yung USA, ang tigas. Oh, yung ball. Ang gaano niya tapos. Di ba? Oo. Ano masabi mo, Day? Ano? Maganda. Humble siya, no? Very humble talaga siya. Ayun, matulog na kami. Bye! Bakit? Pinurse ko lang siya magtingin. Ayaw niya talaga, pero wala siya magawa. Okay, bye-bye. Good night.